Ganda. Kutsinta na talaga siya. Sarap. Kunat na siya. Kutsinta na talaga. Kalabasang kutsinta. Kainan ko muna. Oh, okay na. Ah, ganda oh. Oh. Okay ah. Kalabasang kutsinta. Pinakamasarap. Maano sa ano? Natutulong sa bibig. Ang sarap. Tama lang tamis. Hindi mo na kailangan yain. Malinamnam siya. Sarap. First time ko kasi. Pero nakuha ko ng lasa. Ang sarap niya. Lasang-lasa mo yung gata. Pero okay ang lasa. Ang sarap. Sarap niya. Okay. Thank you. Subscribe kayo. Thank you so much Team Chef, for the love and support. God bless us all. Love, love. Ito na ang kutsintang kalabasa. Ang galing. Sarap. Thank you for watching. Please subscribe Ampi Kusina.